Kapatid! Shout out kapatid. Good evening. Ay, naka-English. Kamusta ka na? Buti hindi exit agad, oh. Buti yung comment mo hindi exit agad. Ikaw na talaga ang laging busy. Mag-retouch nga tayo. Yeah, o diba kuminis na yung mukha ko. Ikaw na ang laging busy. Yayaman ka agad niya, lagi kang busy. Sobrang busy mo talaga, kahit premiere wala ka na. Eto gusto mo? Masarap tong pulutan. Masarap tong pulutan. Kulit! Nag-set pa lang ako. Nauna na ako. Mag-set ka na! I'm excited to get to hang out with you now. Yeah, same here, Clay. Hey, you wanna join my sad book club? It's really cool. We just sit around and hug and stuff and cry. Yeah, totally. Mag-set ka na! Sabayan mo na ako para maaga ka makapagpahinga. I can't believe that we almost missed out on all this. We may not be the new kids. Yung viewers mo naman, hindi naman napunta dito sa akin eh. You know, I'm really glad those 98 degrees of separation are behind us. Mag-set ka na! As long as we're together. Para maaga kang makapag-walk-walk. Guys, are we sure this is the place? Well, it does match the postcard. Wish you were here. Branch is the only one I know who talks like that. Oh, here we go now! That new song is sick, Branch. I knew you had it in you. Oh, yeah, thanks. It's, just a little something me and a few of my buddies were working on. What? Bawal sabay tambay ko Hey, muna. here they are now. Marites muna tayo. Sana si kapatid, nawala na. The only band I've ever been in, did you? Please. Now these guys know how to flex the drip. You are so insane. You already said. Okay. Kailangan talaga sa'yo lang nakatutok ang kanbe. Just let me take you to the better place. Makapilit yung turong na lalagot ka. Alago ka naman. Dapat nakamute ka manood ng TV. Kapatid, umimik ka dyan. Tinatanong ka, isa. Dalawa.
Live siya kanina ah. Di ba nagpunta ka? LS ba nanay? Kanina nag-live siya. Pagdating ko nga, nagbabay na din siya agad eh. Kaya nag-live na ako. Work mode na siya. Live ba ulit si nanay? Nag-live ba ulit?
Tawa lang ng tawa si kapatid, oh. Busy din finger niya. Thank you, kapatid. Wala akong hagdan. Ikaw mamaya, maggawa kayong may hagdan. Aakyat ako mamaya. Ha? Kasi pag live mo, sigurado nasa higaan na ako nun.
Oo nga, mag-LS ka na. Sayang kayang oras, oh. Wala ka pa naman yata ginagawa. Mag-LS ka na. Para sabay tayo. Para mamaya, maaga kang makatulog.
Ay kapatid, thank you ah. Okay lang, iwanan mo na ako. Baka busy ka na dyan. Okay lang ako dito. Thank you, thank you. Magkamay ka na dyan. Okay lang ako dito. Thank you. Ay,
Sis Jenaline, shout out. Sir Jay Tamayo, kulits. Mag-live ka na, Sis Jenaline, para maaga tayong matulog mamaya. Mag-live ka na. May visitors ka naman dun eh, yung si Carman. Mag-live ka na para maaga tayong matulog mamaya. Oo, mga Inglesero ang bisita niyan. Wala yung manliligaw mo doon? Maaga pa kasi sis Kulits. Sis Kulits, Kulits. Ay, Ate Janet, thank you. Kunbanwa. Thank you, Ate Janet. Maaga pa kasi Kulits, kaya hindi sila sanay na maaga ka mag-live eh. Ate Janet, ingat ka po dyan sa work mo. Thank you po sa pagdaan. Thank you, Ate Janet.
Matulog ka na. Nakanta si Kulits. Pantahan nyo, nakanta si Kulits.
Miss Rainbow, shout out po. Thank you po. Thank you po sa pagdaan. Shout out, Miss Rainbow. Giatay ka, ikaw pala yan. Pa-rainbow-rainbow ka pa dyan, giatay ka. I'm done. Another one.
Oo nga pala, may premiere pala ako. Learning begins at home. Oo nga pala, may premiere pala. Thank you, Sis Janeline. Miss Rainbow, thank you. Nay.
Wala namang pakulay. Paano tayo gaganahin sumayaw niyan? Sabi ni Lolo, wag ka daw munang gumastos.
Sis Jenaline, mag-live ka na. Tatapos na rin ako dito. Sis Jenaline, mag-live ka na.
Sobra yun sa bilang. Ano, yung net niya humina, naggaralgal na yung boses niya. Tapos loading na yung ano niya, live. Hindi ko naalala yung premiere ko. Mag-live ka na, sis, ano, Jenaline. Nag-live ka ba kaninang umaga, tanghali? Nag-live ka na? Bisita doon sa lababo mo. Oo, nagtimpla kasi ulit ako ng bagong timpla. Tatlong flavor kasi ginawa ko. Ito kasi request ng isa kong seller. Gusto daw niya ng ibang bagong flavor. Nagawa kong cookies and cream. Benta na kasi ito. Araw-araw kaya may dala ako sa school. Ano, 40 pieces. Minsan napapaubos ko yung 40 pieces. Minsan 39, 35, gano'n. O, diba? Araw-araw yun. Kaya lagi akong nagawa. Dapat may stock. Tinamad ako. Bakit ka tinamad? Nawalan siguro ng internet si Kulits. Nawala na. Sabi? Hindi ako nag-live today. Di ba pag gumagawa ng ice candy, pinapakuluan pa? Buti hindi nalulusaw. Itong sa akin, hindi ko na to niluluto.
Wala kasi itong halong cornstarch. Gatas talaga to lahat. Hindi, 2.5 hours lang naman ako doon. Nakatambay. Sabi ko nga siguro kung maghapon ako dito, makaka1,000 piraso ako. Grabe na ang mga estudyante ngayon. Uwian na, meron pa silang perang 100, 50, may mga ganun pa silang pera, uwian na yun ha. Samantalang ako noon, ang baon ko lang 5 piso. Ay, alak, kamusta? Kala ko nawalan ka na ng net. Mr. Cupido, una may tulungan mo. Anong pipiliin? Marami na pala ako imumulta kahapon. Wala akong nasilip na live. Opo, Nay. Dami mo ng Kahapon, kaming tatlo nag-live. Sunod-sunod kami. Kasi inaantay ka namin. Wala, hindi ka nagparamdam na. Busy ka. Kami na lang nag-live. Ganun din. Lakad pa ilang kilometro pag-uwi. Tabhan ka, uniform sa umaga mo. Feeling vlogger lang kami. Ako din po, Nay. 2 lang ang baang ko nun. Tapos, para maging baon ko yun, kasi may malayo din sa amin ng school eh. Mamamasahe ka, pamasahe ay piso. Para maging baon mo yung 2, maglalakad ka na lang, papasok. Kaya pa uwi. Kami nagbabaon ng kanin sa dahon ng saging. Kaya ang baon lang namin na pera, pamasahe. Pero kung gusto namin maging baon yun ng pambili, maglalakad kami pa uwi. Or papapsok. Para may piso kang pampamasahe. Na ang pag-ibig niya ay
Ah. Nagagulat kasi ako kanina, ang daming pera ng mga batang, yung mga bumili sa akin, may 50 pa sila, may 100. Grabe. Ang galing na ng mga baon nila ngayon. Ang lalaki ng baon, tapos di pa nag-aaral ng mabuti. Malayo po kasi school ko, ma'am, ng high school sa bayan pa. Talagang, ano daw? But naman, tricycle or Jesus. Pangarap ng school gamit lang. Ano po ba? Meron lang kasi ito na sa piso lang pamasahe lang. Noon, makapulot lang ako ng benching ko, centavos. 25 cents. Tuwan-tuwa na ako nun. May 4 na dilimon na ako nun. Yung kending gano'n, no? Yung kending matigas na bilog. 4 na piraso na yun, eh. Sabi ni nanay, uniform namin sa bag. Pagdating sa puno ng mangga, malapit sa school. So, tayo lugar may sigla at ng pagdas ng Johnson. Good na. Pagsuot mo na uniform mo na, gusot-gusot na. Pulbos uso pa ginabutang. Oo, ganun. Sa papel. Kami pag-uwian, may nadadaanan kami sampol, namumulot, santol. Tapos diba, nagugustuhan mo naman habang busy. Pero halos lahat naman ang gusto. Santol siguro yan. Tsaka pansin ko na, yung live ko na ganito, yung nakikita ako ba? May ano siya, may watch hour siya na ano. Pero pag yung ano lang, naka-silent, wala, zero. Tapos yung views, kahit, di ba naabot 200 yung views ko, 100 plus. Wala, hindi siya na, naka-count. So, sa mga NLS ko na nagpapa-music lang ako, or nakatutok sa isang, pwesto. Hindi siya na-count yung views niya, tapos yung watch hour niya.
Kinumpare ko siya dun sa yung nag-live ako na nagaganto ako. Ayun, pumasok yung ano talaga, watch hour, tapos yung views. Eh, dapat pala, magpapakita talaga. Kulits, magpakita ka na para madami kang views lagi. Oo nga, sino na mag-stay? It pala open cam na nga. Oo nga, kulits. Kasi chinek ko yun kanina. In-SS ko nga yun eh. Isisend ko sana sa'yo. Ganun yung ano. Zero. Sayang lang din yung ano natin. Tama. Isisend ko sa'yo. Yung in-SS ko. Kita ka na, maglagay ka na lang ng bonnet. Manda kayo sa paglabas ko. Arkila kaming banda para sa paglabas mo. Tuwan-tuwa yung manliligaw mo nung pag lumabas ka na. Magmaskara. Oo nga, check mo. May YT Studio ka ba? I-check mo. Yung mga nilive mo ng ano. Yung silent lang. Kung pumapasok yung watch hour. Kasi sa akin wala eh. Tinignan ko talaga. Tapos yung iba, ang napasok naman yung 0.7, 0.3, ganun. Kahit 2 hours ka mag-live. Wala din. Sobrang sayang lang. Mag-open cam na lang tayo. Wala naman silang magagawa kung pangit ang host. Di ba, Nay? Naisip ko yun ang labas ko. Magmask at mag-sunglasses. Paso, ala. Chismis pa more, Nay. Nagluluto ka pala. Mag-try ka ulit isang beses tapos i-compare mo siya sa live mo ng mga naka-off cam ka. Magpunas na lang ako ng uling sa mukha. Di naman sinabing maganda lang pwede sa white. O di ba, Nay? Magtiis sila kung pangit tayong mga host. Di pala tayo, ako lang pala. Kaya kayo, magtiis kayo dyan. Maraming papasok niyan pag nag-on cam ka, police, kasi curious sila sa'yo. Tagal mo nang nagwa-white, hindi ka nagpapakita. Go lang and go.
Kulits, bukas mag-on cam ka na ha. Alam, makaka 3 hours na pala ako. Ay. Tutulog na yung bunso ko dito sa may baba. Sino yan? Ayun. Yun na yun. Okay, hindi niya alam spelling ng ate. Sino yun? Uy, sumisikat na ako. May basher na ako. Kulit! Sino yan? Ulit. Ate ba? Sorry, flooding. Baka hindi niya alam spelling. Na mali lang. Nabaligtad ko naman. Sino ba yan? Sana all may basher ka na rin. Ay, sumisikat na tayo ulit. E 3 hours ko lang to. 52 na ako. Ano? Ninja din yung nasa ko. Mga papansin.
Ay! Ay, wait lang. Wait lang, may tao. Tae, may tae. Inerase. Bakit? Bakit mo inerase? May nagpunta ba? Hindi ko nakita. Busy ako. Nagtimpla ako kanina kasi. Tapos pagbalik ko, pangit na yung sound ng ano mo, live mo. Bakit mo inerase? Uy, 5 minutes na lang. Matutulog na tayo. Di maganda sa pangirinig ko yung Ang galing nga eh. Ang galing nga eh. Puro umpisa yung una eh. Sayang naman, in-erase mo. Di ako makakanta ng maayos. Paano tawa ka ng tao kay... Ano? Kulang tuloy yung pang flavor ko. Kinain ba naman? Oh, pero sayang sayang yung 1 hour. Di ba pwede namang i-mute 'yon. Hindi rin ako marunong kung paano. Dapat min-mute mo na lang. Tulog na kayo, 11, ano na. Walang laruan tulis. Tulog na kayo, patapos na ako dito. Pwede naman mute. Mamaya edit. Dapat minute mo na lang. Sayang yun.
Bukas mag-on cam ka na. Para pasok na pasok yung watch hours. Ay, malaki yung post. Sis Jenaline, mag-LS ka? Mag-end na ako. Naka 3 hours na ako. Naka 1 hour ka ba kanina? Hindi po. Na 1 hour ba yung kanina ulit? Bakit? Natamad ka pa din. Bukas ka na magla-live. Sige, hindi ako magla-live bukas. Sa inyo ako tatambay bukas. Sobra. Ay, sayang. Ayan, naka 3 hours na ako. Bye-bye na. Hindi lumipad yung kay nanay eh. Hindi ko siya sasayon talaga. Nag-abang ng sayaw. Mag-LS ka na kulit. Tatambayan kita habang hindi pa ako tapos dito. Wala na si nanay dyan? Sayang. Hindi niya nakita. Babay na nga. Thank you sa inyo. Nay, thank you. Bye-bye. Mag-LS ka na ulit. Tatambayan kita. Hindi niya na naman nakita. Lugi na naman siya. Bye-bye na. Thank you. Good night na. Jenaline, matulog ka na. Kulit mag-live ka na. Tatambayan kita.